mabibilis na kilos, magilas-gilas na dribbling at shooting skills. Mga palalaki man o babae ay tiyak swak na swak ang larong basketball para sa Pinoy. Kaya naman ang Samahang Basketball ng Pilipinas o SBP ay nagsagawa ng isang kompetisyon kung saan magtatagisan ng basketball IQ ang 172 kabataang edad 13 hanggang 17 na pawang residente ng gitnang Luzon. 40 koponan ng kalalakihan ang lumahok sa basketball tournament, habang 8 koponan naman ang nagtapatan sa kababaihan. Bawat koponan ay may 4 na miyembro kung saan 3 ang starting player. Ito ang nauusong 3x3 basketball tournament. Sa unang game pa lang ay naging dikdikan na ang labanan sa pagitan ng Marcelo H. Del Pilar High School at Team Quiapo. Dahil sa angking liksi at husay sa pag-shoot ng bola ay naipanalo ni Jumel ang kanyang team. Pero ayon sa player, puspusang training ang kinakailangan bago maipanalo ang laban. Teamwork lang po sa team. Tapos kailangan po ng puso, ganun. Hindi rin naman nagpahuli ang grupo ng mga kababaihan sa paglalaro ng basketball. Wagi rin ang kupunan ng Dream Girls sa kanilang match kontra Nationalians. 3 oras man ang binyahe mula sa Nueva Ecija ay hindi naman nakitaan ng kahit anong pagod ang Dream Girls. Yung pagiging madisiplina po namin players. Yun po yung susi namin para manalo po kami sa game na. Kung kailangan lang nilang mag-training para makamit nila yung gusto nilang makamit. All expenses paid din ng SBP ang uniforme, pagkain at transportasyon ng mga kabataan. Bukod sa paglinang ng kanilang angking kagalingan sa basketball ay nilalayo natin yung mga bata sa paggamit ng droga. 10,000 naman ang makukuha na cash prize na magkakampyon sa boys division habang 5,000 naman sa girls division. Ang magsa-champion dito will be representing Region 3 come the national finals. It will be held in Robinsons, Manila this coming October. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.